Son of all creation. Ito dawata pero na ihatod na nakuha ilang di ko balik. Ayan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos, sa magkakasalan sa kalibutan. Maluoy ka, Cordero sa Diyos na nagkapagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Hindi ang atong kalinaw at ang kaluwasan. Ang poder sa Diyos na nangawagtang sa mga sala sa kalimutan. Mula ka nang ginapit alam sa panihapon sa Ginoo. Ginoo na ko ang iwalawan. Ama, lamang may pagmamahalan. Ito suyo.
Pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso. Love you, Jesus. We love you, Lord. Let the Lord be adored forever. Prayer to Saint Michael the Archangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and the snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits. Ano bolpi? Kung magput na Irwin. Excuse me.
Huwag mo gusto na bata, pero na ikihatod na nakuha. Ilang di ko balik. Nandibog ganit ko. Pero ilang daw, di ko balik. Pag-una deliver na magibalibaran, kasi silbi ipuli. Karoon na to. Naato'y tulog ka ba? Sabi ka sa kumano. Attention guard, patingin po kasi sa duty. Dapat yung tao ko, kahit ako sa ito ba na tao, kasi Ang gold. Ayan, ayan. Ayan. Magkano yan? Tsaka red. Red yan, ano? Makuha Ito red. Masig na sub. Nara na sub. Ito rin mo ba? Oh, luwa. Iba ni Moy? Ganun dili pa. Pataya. Wala ba sa magpanagpunta? Wala gili ko. Oh, selfie rin kayo. Yung dalawa.
Ay, sorry. Yan. Let the Lord be adored.